Sa aking channel. If you like this kind of video, please click like and subscribe, and don't forget to click that notification bell button para updated po kayo sa aming mga videos. So for today's vlog mga dzai, Yesstyle sent me a product for review, and this is the Pure Vitamin C 15% with Ferulic Acid by Wishtrend. Ayan, so even if they send it for me for free, yes, para lang sa review, I'm going to give you an honest review, guys. This was sent 2 weeks ago, so na-try ko na siya, tested ko na siya because I don't want to promote a product na hindi okay sa akin, di ba? This review to mga dzai. Wishtrend Pure Vitamin C 15% with Ferulic Acid is a serum, lightweight serum, containing pure vitamin C, siphoctone water, and ferulic acid. And it's water-like texture. Para lang po siyang tubig. With this kind of bottle, yes, as you can see, meron po siyang cap and meron po siyang drops. Yes, meron po siyang drops. So, pinalitan ko siya ng drops. And ito lang po yung nagamit ko. Ano nga ba ang vitamin C mga dzai at bakit importante siya sa ating skincare regimen? Ang vitamin C para sa ating skin ay isang napaka-potent na antioxidant na nakapag-neutralize ng free radicals na nakukuha natin sa mga substances like air pollutants, mga pagkain, alcohol, at iba pa. Marami pa siyang benefits mga dzai, gaya ng plenty of healing properties, anti-aging, hydrating, helps even out skin tone dahil may brightening effect po siya, helps fade hyperpigmentation, promotes collagen productions, at iba pa. Habang ang ferulic acid naman mga dzai ay isang antioxidant na nagbo-boost ng antioxidant, so binaboost niya yung vitamin C. Ito yung tinatawag na FA na makikita niyo sa mga ingredients sa mga anti-aging serums and creams, mga dzai. How to use this kind of serum, mga dzai, is after natin maghilamos, yes, and i-prepare natin ang ating skin for toner, and you can apply up to 4 to 5 drops over dull areas. Now, naglalak siya ng elasticity. So, sa akin mga dzai is maramihan ang nilalagay ko. Yes, and to make sure na naglalagay kayo ng sunscreen after this. So my skin is pretty normal to dry, lalo na pag humid and winter. And ginamit ko siya, hindi ko siya tinest actually, hindi ko siya tinest because first try out na product, you have to test kung hindi ka ba allergic or something. Pero hindi ko siya tinest, guys. Diretso siya sa mukha. And wala namang irritation and all. Because mostly, I'm a little bit skeptical kung nagtatry ako ng mga new product. Dahil minsan, nagre-react yung skin ko. Yes, yung mga, meron siyang mga bilog-bilog na white. Yes, parang siyang allergy or something. Yes, merong tawag doon. So, sa serum na to, wala po siyang irritation na nagaganap. Best to use morning and maglagay ka ng sunscreen after. Texture, it's water-like texture lang po talaga. Para lang siyang tubig, pero medyo malagkit siya ng konti. Para siyang tubig lang. Madali siyang ma-absorb sa iyong skin. I put this on my bathroom drawer for a week. Much better talaga if sa refrigerator mo siya ilalagay dahil na prolong yung lifespan niya. It has 15% of vitamin C, so pwedeng-pwede siya sa mga vitamin C beginner na katulad ko, and para sa mga sensitive na skin because you can go up to 20% of vitamin C if sensitive yung skin type mo. Test lang po talaga ha before if you have redness or merong irritation na nagaganap, discontinue to use it. Wala naman po siyang
mga irritation and all. Ang con lang siguro niya, no, is yung amoy. Medyo may hindi siya pagkaaya na amoy. Pero natatabunan naman ng moisturizer because after you applied it, you have to apply moisturizer and sunscreen. So natatabunan naman siya. I-rate ko siya, it's gonna be for beginners na para sa akin. For vitamin C beginners, siguro mga 4 to 5. 4 dahil siguro sa kanyang amoy. Yes, which is natural lang siguro dahil wala siyang, of course, wala siyang fragrance na nilagay. It's cruelty-free. So, ganun. Nakikita ko din na nai-even out talaga yung skin tone ko. So that's it mga dzai. If you want to check it out, I will drop the link below. And you can use my code para maka-discount kayo. That's it mga dzai. See you again next vlog. Babush!